Yan ko lang. Wala tayong pangkain. Total na niya kumakain. Naka-live na mami mo. Oo nga eh. Parang nag-enjoy na si Ichan. Sa wala talagang pasok to, hindi na to, Si Chan. hindi na to uuwi talaga. Sa inyong dalawa, Brenda Gia, sino yung madalas o yung una nagchat-chat agad? Yung nauuna, ha? Ako, hindi ka na mag-edit niya pag hindi ako nag-edit niya. Ay talaga? Nagsumbong Hindi niya. ako lang ako. Alam. Sama ng ugali ni Bayot. Hello. Maganda ka, girl, princess. Bakit? Hindi. Hindi siya basta nagchat-chat kasi sa school. Tulog kasi siya. Ako kasi andito na ako sa bahay lagi. So, wala akong ibang rason para umalis ulit. Dito magbayad kasi kaso. Alam niyo nandito lang. Pero kasi dati, kilala ka namin na ikaw talaga yung unang, hi, nangangamusta. Kinatuto na nga. Pero I just realize na matitest ko yung tao kung may time siya sa akin pag Oo. nag-chat. Kaya every morning siya laging, bawa. Kasi syempre, gigising ako alas 6. Oo, wala good morning, wala mo. Hindi, gigising ako alas, recently, nag-chat na ako lagi sa'yo. Ay, dito every morning, nag-chat. Pag gigising mo, may chat ng good morning, di ba? Oh. Dito mga 1 week. Wala, ito lang. Kaya nga, nito lang. Nung Kasi, Hindi kasi dati, nung hindi pa kami, or bago pa lang kami. dito ka kasi, Nung para... bago pa lang kami, or nung hindi pa kami. Basta nung, nag-tinunong kami hanggang sa naging kami baguhan pa lang. Yaya kape. Yung masarap yung kape mo kanina eh. Tinatinay ko yung tao kung talagang may time sa akin. So pagising umaga, alas 6 gising na ako, di ba? Alas 7, alas 6. Yan siya, gigising siya alas 10 onwards, so alas 12. So pagising niya, siya may talaga na, alam ko kasing tulog pa siya eh, pagtingin ko hindi pa online. So hindi ako mag-good morning kasi masasaktan na ako, lang nag-reply, di ba? So inantay ko na pagising, alam ko pag nag-online siya, automatic agad yan, good morning love, ganyan, kagigising ko lang, hindi ko na alam ko, ganyan. Kasi kung gising ka pa kanina pa, kaya na ka pa na good morning, so hindi ako nag-good morning. Pero itong mga 1 week na or 2 weeks na, nagchat na ako sa'yo, good morning love. So, Steve, para pag gising, kasi di ba iba yung pag gumising ka, mababasa mo agad yung chat. Di ba? Tapos paggabi, isa rin talaga yung last na mag-good night na antay ko. Ayoko mag-good night ng, alam ko, kasi sa amin dalawa ako lagi una natutulog, di ba? Diyan sa kama. Dito na. Hindi nung nasa Manila pa sabi ko sa kanya, love, matutulog na ako. Sabi ko, pag hindi pa niya nagchat hanggang mga alas 10 na, alam mo matutulog yung mga alas 12 launa. I-chat ko na yan. Love, mag-good night na ako kasi alam ko makakatulog na. Kasi ang ending niyan, pag umuwi ng bahay yan galing sa tambay ka ni Ichan, pag uwi ng bahay, bigla na lang tutulog ka man ng chat-chat, hindi na nag-good night sa una. Love, good night na sabi niya, matutulog ka na, hindi, mag-una lang ako mag-good night, alam ko makakatulog kayo. Pero pag matutulog siya na, nasa iliwas siya. Love, matulog na tayo, matulog na ako, good night na, abayon sa party tayo. Nasa diskohan. Siya naman yung sabi, love, ang ingat ka pa uwi, matulog na ako, good night, ganun yan. Ano madalas niyang Di ba, syempre kahit magkalayo kayo, pinag-iisipan kanya ng hindi. Ano madalas niyong pinagtatalunan? Meron kayong pinagtatalunan? Wala kami pinagtatalunan. Ayun, yung pagtalunan namin yung vlog. Pag hindi na po sa YouTube. Pag halimbawa may post siya, tapos hindi yan, gusto ko lagi siyang may update sa ano niya, para, kasi yun yung income niya eh. Kasi sabi nga nila ba, I give a man a fish and he will live a day. But teach a man how to catch the fish and he will live a lifetime. Para sa inyo, Yes. ibigay ko yung kailangan nyo ngayon. Pero turuan ko kayo, paano kayo i-income, para hindi na kayo manghingi na manghingi o Mangutang na mangutang. Oo, di ba? Di ba, Gwen? Ginanong ko lang. Kay Gio. Para hindi siya mahirapan. Hindi ko naman sinasabi ng utang Gio, pero gusto ko kasi pareho kami umangat. Hindi, para matuto rin siya sa sarili niya. Sa sarili niya Pero yung nagtatalo kami kung saan siya. Nasal ko lang yan, di ba na? may pinagsaselosan siya. Wala. Hayaan mo siya sumagot. Ba't ikaw? Ano to? Yan ba kung sinasabi? Wala naman. Totoo? Hindi naman sila sa sila. Ang pinagsilosan ko yung time niya, di ba? Oras. Ang tawag mo Bakit? Love? Bakit oras? Bakit oras mo ang inaano niya? Ayaw ko ng nagchat siya ng good morning, love, kain ka na, gawa mo. Reply ako, ito love ko, kakain ako, ikaw kain ka na dyan. Mag-reply yan siya after 2 hours. Kasi mag-good morning lang yan siya or mag-chat lang sa'yo. Pagkatapos ng chat, exit siya. May panonoorin niya sa FB. May manood ng basketball, ng mga kung ano mga pangyayari. TikTok. TikTok. Tapos saka siya pupunta ng messenger. 2 minutes, 2 hour na yung nakalipas. Tagal mo na mag-reply. Parang, love, kumain ka ng Hindi spontaneous yung Oo, yung ganun chat. siya. Pero wala siyang ginagawa na sa bahay lagi. Minsan naman may time siya na pagkatapos reply, gano'n. Pero mostly talaga, good morning la, kagagising ko ng kape lang ako, mag-reply. Kain ka na dyan, mag-reply yan, lunch na. Tapos ako mag-lunch, pisti ka, hindi ko man lang gano'n. O minsan naman, nakatulog siya ulit. Ano yung
ano yung madalas ninyong pag-usapan ni Brenda? Yung kayo lang ha, I mean regarding sa relationship niyo pag kayong dalawa lang. Ano, yung about din sa amin. Pinag-uusapan lagi namin. Like ano, Paano kami nagsimula. yung plano. Hanggang plano pati. Hanggang kailan sila? Kunyari 5 years from now, ilan taon ka na ngayon? 20. So 25 ka na. Pagdating mo ng 25, nasa na yung Brenda? Nasa na si Gio? Nakakailan na. Kainin mo ito. Dirain mo. Dam-o. Dam-o. Uy ha! Hindi ko alam kung magiging supportive ako, pero maging masaya na lang kami. I mean, sana ha, 5 years Support tayo. Alam naman nila yung support ko Oo. sa mga friends ko sa lahat ng jowa ko. Walain mo yung word na lang. Oh, maging masaya. Yes, magiging masaya tayo for that. Oh, oy, baka may mga tanong kayo, sige lang. Oo, pwede Alam mo niyo yan, dati pa. ever since. Tsaka ano ha, Pag kinilig yung friend First- natin, mas una pa tayo. Una yung kinikilig-kilig, tapos mag-iyak din. Una yung silang umiiyak. Ah. Nagalit sila. Tsaka alam nila pag niloloko na ako, pero wala sila magawa kasi alam nila masaya pa. Okay na sila ng ex niya, kami hindi pa. oo. Bati na sila ng ex niya Pag, kami. pag alam nila kaaway ko yung jowa ko, sila yung matagal makamove on, bumalik ka naman si bakla, ganun ganun. Pero alam naman nila, I know I can handle my relationship. Uy, nabasa ko pala yung last conversation namin ni Bawi. Hmm. Yung dati, yung parang iniyo kayo ni Bata tapos biglang gano'n. Last nabasa ko ba? Ano bang ginawa mo sa friend namin? Ba't mo sinaktan? Girl. Andun, day. Bakit nasaktan mo ako sa bawi that time? Hindi, parang ano lang kasi Parang, kayo, no? ano nga, yung Walang parang- kayo, pero... Oo, pero parang may pagtingin, parang gano'n ba? MU. Speaking, wait. Special, special. Special. Speaking of trupa, totoong ano lang ha, totoong sagot lang, Gio. Meron kang pinagselosan sa trupa? Magtubig ka muna. Wala naman. Kasi mga kaibigan ko ng puso. So wala kang pinagsiselosan na parang... Bago kasi siya namin, alam niya nandito na yung lupa. Meron siya pinagsulosan. Pwede bang pangalanan? Yung video sa ano. Kami na kasi noon, tapos late na na-upload. Dun sa Davao kami namin nasa shoes. Okay. Yung order ng ano, lalaki, gwapo. Tapos nakita niya. Late na yung na-upload kami na noon nandito. Paano magselos si Gio? Paano ka magselos? Kanya lang, nagselos ka ba sa amin? Minsan nagselos kami. Meron yung nagselos talaga ako ng ano, yung ginento niya. Paano siya nagsiselos? Hindi siya nagchat-chat, hindi siya nakapag-usap, ayaw niya Hindi ko alam na nagselos siya. Pero sinabi ko sa inyo. Sinabi sa akin kahapon lang yata. Hindi, nung nandun nga tayo, sabi nung wala naman yun, trabaho naman yun. Oo, yung sabi niya, ikaw nga dyan, marami kang, sabi niya, ikaw nga dyan, nakikita ko sa mga video mo, baro ka lalaki, pero okay lang yun, kasi sa trabaho mo naman yun, yung ganyan-ganyan. Ito hindi lingid sa kaalaman. Ay, ewan ko lang kung alam mo. Pero, most of your chat, madalas sa mga chat ni Gio kasi isinisend sa amin ni Brenda sa GC, yung mga usapan Kilig-kilig. ninyo. Actually, yon. Pero hindi mga negative things ha, Hindi, yung nga, yung inggit ng ano na, I love you, love, ganyan, tulog na ako. Sige, okay lang na, punta ka doon. Enjoy mo naman yung sarili mo. Sabi Yun, mo nga, nakakarating umalis ka na doon, enjoy mo naman sarili mo, huwag kang kasi sa totoo lang, hindi ako umalis talaga, alam nila. Ayaw niya ba sa... Umalis na ako pag may lalaki, ganun. Hoy! Hindi alam nila yan. Ganun. Ba't yan, siyempre dapat nag-enjoy kayo para sa sarili. Hindi ako maka-enjoy kasi nagkataon na siguro na matanda na. Matanda na yung aging na mabawasan, nahihilig sa Yung gala. alam mo. Nagdi-disco sila o mag-aalis sila, mag-inom sila sa New York. Tapos sila lang, magbibigay pa ko ng pera. Ako pa sabi na, kayo na lang doon, ganyan-ganyan, bigay ko yung 2,000. Nasaan ka? Sa bahay lang, nakahiga lang. Enjoy mo lang, lumabas ka naman doon, huwag kang magmukmuk dyan. Kasi sinisend ko sa kanila, di ba? Siya pa yung nagsasabi. Was there a time na naisip mo na magalit kay Brenda? Meron bang pangyayari na nagalit ka talaga sa kanya? Gusto mo siya i-confront. Na parang gusto mo na siya halos, ano. Yun dun naman sa barak, yung umiyak ako. Ay, hindi pa naman kayo. Hindi pa kayo nun, hindi pa kayo nun. Yung asar pa ako sa kanya kasi tinitest ko. Isa din yun sa mga test ko sa kanya na hanggang saan kaya to ano. Ang kakayanin yung ugali mo. Tapos alam mo, ganito yung lahat ng ginagawa sa jowa ko. Bago ko naging jowa lahat, pinapakita ko gaano ako kababoy, pinapakita ko yung puwet, pinapakita ko na hindi ako nag-ano, naliligo minsan. Pinapakita ko gaano ako kasimple lang. Yung ako mga- kumakain. Yung mga negative things about me. Para makita mo ako, kamot me, ito ako eh. Hindi yung kita mo na, mapera lang ako, sikat ako. Hindi, ito ako. Bahala ka dyan, tanggapin mo ako. Yun din nagustuhan ko sa kanya. Pero that time, in love na daw siya sa akin. Kakain akong tae, day. Hindi, nung last time, di ba, Promise. Ay, nung last time, in love na siya sa akin that time daw. Kaso nawala daw, nabawasan daw kasi inaway ko siya, pinaiyak ko siya. Pero talagang sabi ko talaga, galit ka, uwi ka, okay, bilhin na kitang ticket. Lumabas, kumain, kakain na ako. Bakit?
Hindi ako uwi sa amin. Umiyak yan, sabi niya na. Dapat- Hindi naman ako ginaganyan ng magulang ko. Dapat hindi ka ma-in love kay Brenda that time. Kasi hindi naman si Brenda nag-comfort sa'yo. Dapat kay Scarlett ka ma-in love. Tanga, hindi kinukumport siya ni Scarlett pero pinapagalitan ka din, di ba? Ikaw naman kasi, Gio, pag naglaba kami, maglaba ka rin. Pag naglinis kami, maglinis ka rin. Kasi gusto ni Brenda ng ganun. Ayaw na kasi nababash kayo. Richard Labor pala eh. Ayan, Edeline, kalma lang po ha kasi I'm having a conversation. Bakit? If you have any question regarding Papa Dom, you can... Doon siya, Oo, ha? Ano naman yung dom-dom na yan? Hospital na po si Dom, tigilan niyo na po siya. Oo. Okay, next question. Ayan. Hindi, paano muna, paano mo naramdam, yung naramdaman mo yung galit mo sa kanya, paano mo napakalma, parang ayaw mo na, paano mo nasabing okay na ako, gano'n? For 30 na wala pa sila bakang... Okay na. Oo, paano mo nasabi? Kasi diba galit ka nun sa kanya, tapos paano mo napakalma yung sarili? Kasi hindi ka kumakain nun, nasa gilid ka. Ngayon, na-realize ko rin na siyempre maligid ako sa... Naasar niya, galaw niya. Na-realize ko rin na parang yun sa akin yun. Kasi hindi ko siya pinagalitan ni minsan na walang rason. Ang rason ko lang naman, ba't ayaw mong sumabay doon? Ba't ayaw mong ganito? Ayaw mong makisama. Ano, di ba kakain kasi dapat yan, tapos hindi Tayo. ka kumain, di ba? Oo. Kumain ka doon, tapos makikita nila na ano. Tapos kumakain siya nasa gilid. Pinagkasabay ka. Kasi ako, wala akong pakialam kahit matulog ka maghapon, kahit anong gawin mo maghapon, mag-inom ka maghapon. Akin na yung mga tao. Ano na, saan yung palamunin mo dyan? Saan si ganito? Hindi lang naman sa kanya, pati sila ni Dong, di ba? Saan yung ano, si ganito, si Aldrin, gumagalaw na, samantalang si Gio, nakahiga ka. Kumakain kayo, umiiwas si Gio. Ano ba talaga? Magkakaluan para makita ka. Eh siya, ayoko nga, ganyan-ganyan. Nyeta! Yung nagulaway ko. Sabi ko, Nyeta, ikaw nababas ka ganyan-ganyan. Dala ako ng palamunin dito. Okay, nakaramdam ka ng parang ano nun na Kasi kung sa akin lang, para tirahin ng kaibigan ko, okay lang. Pero yung bago. nakikita kasi nila yung, halimbawa, di ba alam natin na, pag alimbawa sa amin dalawa, kung mabait ako, masama ang ugali niya. Kung mabait siya, masama ang ugali ko. Yung ganun ng comparison, hindi ba pwedeng mabait siya, baka mabait. Yung ganun. Pag halimbawa, si Melmar, kasama kami sa bahay, si Melmar naglalaba, tamad ako. Yung ganun, kailangan may ganun. May Comparison lagi. Kino-compare lagi iba. Ganyan naman sila lagi. Parang pag siya mapera, ako mahirap. Yung ganun, laging may ganun. Kung ano Hindi yung pantay. saliwat, hindi pantay. Di ba pwedeng mapera siya, tapos may pera lang ako. Yung ganun. Okay, so 100% may tanong dito mula sa ating mga manonood. So 100% Gio, ilang porsyento na raw ba talaga yung love mo for Brenda? Hindi pwedeng 100 kasi walang 100 na ano. Siguro mga... 56. Si Brenda, ano? Ako walang percent. Alam mo kahit 1% basta love mo yung tao. No range when it comes to love. Well, hindi kailangan ng... Tsaka love is very unexpected. Hindi, kung lalagyan mo lang ng percentage. 70, Hindi ko masabi. 69%. Kasi hindi natin alam kung hanggang saan yung 100. Hindi rin natin alam kung saan yung 50. Kaya di Diba? Kasi you will never know paano mo isasakripisyo yung mga bagay-bagay. Sabi nga ni Tony Gonzaga, na hindi everyday love mo yung Oo. tao. Oo. Pero mas pipiliin mo. Yun lang yung ganun. Meron kasing yung araw-araw kita mamalin. No, No, walang ganun. Hindi stable yung love, walang consistency ang love. Andun siya pero hindi mo alam ang ilang percent. Pero yung araw-araw kita pipiliin, ibang bagay yun. Kasi meron tayong mga ugali na hindi maganda, may mga ups and down tayo, may mga May mga mood tayo na Pero mas ano. pinipili natin piliin siya. Correct. Diba? Oh, taray. Last na lang po, last na lang. Ano yung pinaka gusto mong ugali ng partner mo? Sino tayo ako? Yung pagiging mabait niya. Sa anong paraan siya naging Daga. mabait? Saan siya sa paano naging mabait? Sa hindi naman sa pagbibigay ng halimbawa ng mga material na hindi naman sa ganun. Hindi, explain ko. Sinabi kasi niya, kaya doon nahulog niya yung loob niya sa akin. Kasi yung mga time na mga kailangan niya na ganyan-ganyan. Wala daw akong agtubili. Tsaka nakikita doon niya, hindi lang sa kanya, sa ibang tao. Pati Doon sa kaibigan amin. ko. Na pag may nangailangan daw, bigay daw ako kaagad kahit alam kong... Kahit may bakit yaw-yaw. sila, oo. Lagi daw ako nagbibigay ng gano'n, na hindi daw ako nag-atubiling magbigay. Kasi sa mga panahon din na kailangan din niya, gano'n din. Correct. Ikaw, ano nung ugali ni Gio ang nagustuhan mo? Ano, lagi nang ngalabit. Ha? Alam mo yung... Wagod ba sa nimo? sa malawi. Tanga, hindi kasi lagi akong binabangungot. Pinakalabit niya ako lagi.
Lagi siyang fertile. Iba yung ngiti niya sa'yo pag ikaw nagsasalita talaga. Iba Kaya yung ano ngiti niya sa akin, legit talaga sa lahat man ng naging jowa ko, siya yung pinaka-showy and sweet. Yeah. Sweet naman yung last na ex ko, showy din, pero sa ibang way, iba yung dating niya, na hindi nyo nakikita sa camera. Oo, yung- Actually, yes. Na hindi yung natin nandidiri, pinapakita. Yung hindi nandidiri. Actually, kanina, nakakagigil yung Sabi nga niya, love, Tayo hindi nga mo yun. ba, hindi mo ba ako ininga mo, no? Ah, siguro kaya mo ako hinahalikan lagi. Knowing na bihira ka rin namang mag-ano. Hindi naman ba ako hininga ko, di ba? Kasi kiss-kiss kami lagi. Ah, hindi ka na kasi nag-i-smoke. That's why. Nag-smoke din ako. Pero But- never naman, hindi naman ako mabaho ininga eh. Tsaka wala naman sira ng ngipin. Siguro gutom siguro, ganun. O may singaw siguro, ano. May amoy daga na. Kasi, di ba, sa ating mga bakla, aminin nyo, sa ating mga bakla, pag nagbabayad tayo, wala nang halik-halikan. Minsan, kunting bebe lang. Di ba, kasi pag ikikiss natin, ayoko nang ganun, ipapakiss niya. Minsan, itutulak agad sa baba. Paano na ganun? Di ba, walang rumaromansa. Sabi ko, gusto rin. Walang trio. Tapos pag sumusubo tayo, pakit ang pangat sa puso hanggang didi. Oh, dagdag ng 50 yan ha. Dagdagan mo ng 100 da. Ha? Huwag na lang, baba. Diba yung paakyat ka na, bababa ka ulit kasi nag-umakit yung range. Aray ko. Oo. Aray. Diba? Siya Mga naman ayaw friend. niya ng ganon. Ayaw nagalikan kami sa public, yung nag-request kiss kasi nga niya, Lord, sige kiss ang kiss sa public kasi si Papa, si Daddy kasi kakantsawan ako bakla ako, nagipagalikan ako bakla. Ganon. Pero privately talaga, grabe talaga siya, ano talaga siya. Nakikita naman namin. Pero hindi yung napapa na gano'n na, kasi iniisip din naman niya na. kita kasi na. pag nilalaplap na ako, may mga balbas mas makapal pa yung balot. Ang talas naman. Aminin natin, napipil natin babae tayo pag nililips-lips tayo ng lalaki. Oo, diba? hindi kasi once na hinalik, kahit sino, once na hinalik ka sa lips, that's love. Ibig sabihin, May love. Para sa akin talaga, Yes, sa lips. masasabi ko talaga na mahal ka ng isang tao pag hinalikan ka sa Sa labi. lips, yes. Kasi ang hirap pakipag-lips-lips na Hindi mo mahal, Minsan, hindi mo ang daming tartar, yilo-yilo ng ngipin ng jowa natin o ng asawa. Nagigilips-lips sila kasi na mahal nila eh, di ba? Gusto nila. Pero hindi mo mahal talaga. Wala pa kailan. It takes love to do Tapos that. lalo na pag tae yung ulam, di ba? Ala, ganun pala kayo nilala? Oy, always coming. Okay, pahabol na lang. Siyempre, meron kayong mga karakteristik na gusto nyo sa isa't isa. Ano yung kinaiinisan nyo sa bawat isa? Ano yung kinaiinisan mo sa kanya? Oo, sa totoo lang love ah. Patay sila, maragbuwag. Ugali ha, hindi yung sitwasyon. Ugali? Ano yung sinasabi mo totoo lang, love? Ano yan? Yan muna. Ano nangyaring sitwasyon? Yung pinapagalitan mo ko. Yun kasi sitwasyon yun, may rason. Pero yung ugali na araw-araw talaga bit-bit ko na mabunganga ba ako, yung sige sa ba Mabunganga, kita. oo. Hindi naman, wala ate. Hindi kanya dinidiktahan or what? Hindi naman. Do this. Dati, Hindi- pero ngayon, hindi na to. May nagaganap bang pilitan sa pagchururot? Ay, loko. Wala, puta. Sadali naman, kumalma ka. Siya mo si Gia sumagot. Oh, May may nilata naga... ng mata, day. Wala. Okay. Sinong first? Nangangalabi. Oh. Ikaw. Si... Aminin mo, hindi ako mahilig. Depende sa diba? sitwasyon. Diba? Depende, ito. Depende. Oo, ikaw pala eh. Siya, paano siya Hindi, nag... sabi ko depende. Depende sa Depende. amin dalawa. Depende. Siya yung Pero ano, sino talaga yung Mas- palagi? mas active. Oo, mas active. Oo, sabihin si Gio. Umamin ka na. Ay, ako ayaw ko magsalita. Sige lang, magsalita kasi no. Sino? O, Hindi, bakit? parehas ko kami. Parehas kayong... Ha? Hindi, parehas po namin kasing gusto eh. Kasi ba mahirap pagkain. Yung isa lang yung may- Tsaka alam mo bakit? Hindi gusto Kaya alam mo, ganun yun parang sa text. Ayaw ko mag-text kasi gusto kong siya ang mauna sa akin. Kasi mapipil ko na gusto niya ako kung may time siya sa akin mag-chat. About sa ganyan din, sa make love din. Inaantay ko na siya mauna. Kasi kung ako lang, ay, oras-orasin ko siya. Laki ng gastos ko dito sa bahay. Ay, naku, Parang minsan pananamantala ang dito, magagawa. lahat ng nasa chart na posisyon gagawin ko. Pero nag-aantay ako na siya mauna or sabihin niya. Kasi parang feel ko man lang, gusto niya. Yung ganon. correct. Grabe. Never niya akong inaya. Ano sabi mo yung chart? Ilan yun? 38. O ilan na yung posisyon doon? 12? Wow. Hindi, nung pumunta siya dito, wala masyad. Wala talaga. Nitong ano. Wala, hindi ako naman siya mahilig. ganun eh. Hindi ako mahilig. Kaya nga yun nga na gusto ko kay Labi. Oo. Hindi siya... Hindi ako ganun. Kahit Hindi nasa pa- barracks kami, isang buwan tayo dyan. Pag love mo kasi siguro. Oo, mas gusto ko yung Ano? gusto ko yung Yakap lang. Yakap Kiss. lang. Kiss. Cuddle lang, ganun lang.
I can confess to that na parang if true love ba parang walang ganyan parang- masyado. Oo. no? Kasi pangit naman, parang yun yung basihan natin. Oh, sis. Kasi gusto ko pag ginagawa namin Yun yung yun. habol si Tris akong... Gusto namin, pag ginagawa namin yun is gusto namin Masatisfy kayong dalawa na walang pilit. So hindi na lang siya sex, it's about love, like that. May Kaya nga una- may club, di ba? Hindi. May una ko sa airplane madam traffic pa naman ang Cagayan de Oro 1. 9 man good ang flight na. Ay, na yun po dahil. Okay. Kahit yung sa barracks kami, te, wala talaga. Wala rin talagang chance. Hindi, wala talaga. Sa kaya kami, lumalabas More na on sila yakap doon eh. lang. Pag lumalabas sila, siya na yung Alam na, ganun. sa bintana. Wala, walang tao. Bakit? Pero, ayaw mo pa rin. Ayoko, hanggang nagulat na ako, minsan ayoko talaga kasi ayaw talaga. Hoy, hoy, ikaw pa talaga napilitan. Kasi minsan di ba may regla ako tapos gusto niya, ayoko. Hindi, ganun din talaga tayo pagka ano. Minsan naman niyaya ko siya, minsan naman ayaw niya. Hindi kasi magagalit. Oo, di ba? Minsan naman ako yung may ayaw. Oo. Hindi magagalit si Ma'am Gigi kasi wala siyang love life. Oo, ganun yun. Tsaka may kutsilyo lagi sa gilid ko. Kapag ayaw niya, ganon. Oy, ang talinong, ayan ha. Oh, yan yung ilan sa mga sabi ni Doms. Ay, Dominic is Dominic, alam mo yan. Ang minsan isang beses, nasa harap namin si Dominic. Oh. Na, nag-chat-chat si Dominic. Nagano Dominic. May kausap si Dominic. Meron din kausap si Dominic that time. Kaya nagulat kami, bakit gumagano yung Kumot. Gumagano si Dominic. Ay, sabi niya. Oo. Doon, may ganun pala doon. Oo, grabe si Dominic that time. Akala ko nga may zombie kasi yung kumot gumaganon yun pala. Yung alam mo yung malapit na siya, umaangat yung paan niya. Yung kumot gumaganon, no? Okay, kung meron na magiging prutas ang inyong partner, anong prutas siya at bakit? Ikaw muna, Brenda. Anong prutas si Gio? Bakit? Dorian. Guyabano. Hala, bakit? Kasi masustansya siya, masarap siya pero ayaw kong kainin. Pero gusto ko pag kinain ko, gusto ko. Alam mo yung Pag trip mo. alam mo yung trick mo lang siya or gusto mo, hindi yung masarap na mangga kasi hindi. Yung alam mo yung hindi mo siya araw-arawin. Yung minsan mo lang siya kainin na pag gusto mo lang talagang pag kinain mo siya, alam mo sa tuloy mo talagang kainin. Yung ganun, ang durian naman kasi kumakain ako ng durian kahit pangit ang lasa. Yung guyabano kasi ang sarap ng guyabano, maraming Juicy. Hindi ko talaga siya gusto kainin kasi iba yung asim niya, tsaka yung alam mo yun, tapos pero pag kinain mo siya, alam mo gusto mo. Yung hindi lang napilitan kung gusto kong kainin, yung hindi ka pinipilit ng iba, yung gano'n. Ikaw, anong prutas si Brenda? Strawberry. Bakit maraming butas-butas yung mukha? Ay, Oo pala, ganun pala yung Sorry. Bakit strawberry? ala. Babahalin? Fresh. Mahirap, kasi mahirap. Madaling malanta. Hindi, kasi Kasi, hindi, lang bihira lang. Bihira to. Bihira siya makita. Hindi siya yung Ano kagaya mahirap ng... pitasin ng strawberry, ang dali lang gano'n ng strawberry. Bawal. Hindi pwedeng ganun basta ang pag... Oo, may proseso yan. Ano ka? Fragile. Fragile. Taray! Shot. Kita naman sa mukha, grabe. Kasi nga na yung ingay. Asan na ba yung biyahe natin? Okay, eto na lang. Last. Mahabol po. Bago tayo matapos mga kaibigan. Tangan tagal. Last na. Ano ang pinaka magandang bagay na nairegalo mo sa partner mo? Yung Nairegalo mo sa kanya? yung bulaklak, yung bouquet. Kasi talaga hinahanap ko pa yun. Sa'yo, ikaw mismo yun. Hinahanap ko talaga yung Hindi galing Hindi sa- pinabili, hindi pinaano na. Sabihin mo lang na sa'yo yan. Ay, hindi ko binili yun. Yun ang mga comment there. Siya din bumili. Hindi. Makikita nyo sa video, very Sandali lang, siya nga yung magpapaliwanag eh. Siya nga magpapaliwanag. Makikita nyo sa video, gulat ako na time. Nagbablog ako. Hindi alam nila, wala siyang Oo. alam. Tapos nagulat na ako nung na-review ko yung video. Andun ang nag-video si Gia. Sabi niya, kuya, yung bulaklak. Tapos oo nga, pumasok sa bigla. Tapos kinuha niya. Ako naman nag-video. Yung video na yun na in-upload ko, galing yun sa live ni Steffi Su. Kasi nga, nagla-live ako, naggulat nag-video ako, naggulat ako. Putang dala bulaklak. Hiyang-hiya ako kasi andun yung nanay niya, di ba? Alam mo yun. Tapos nakita ko yung andun pa yung kaibigan niya. Type yung kaibigan niya. Oo, may pa-flower siya. Anong flower yun? Hindi mo nakita sa live? Ay, Yung bouquet. bakit kakaiba kasi siya? Hindi, Hindi first siya time namin tip- kasi magkita, pumunta ako sa bahay nila. Yun yung time na binigyan niya ako ng bulaklak. Na pupunta kami sa kanila para ma-meet ang pamilya niya. Tapos mag-celebrate ng sana. Kasi gulat ako, may pa-flower siya.
Pa-welcome sa'yo. Oo, yun yung binigay niya. Eh, yan pa naman yung ayaw niya, surprises. Oo, ayaw ko na Pero, surprise. anong naramdaman mo? Yun yung pinaka-shock kong moment kasi di ba ayaw ko ng surprise. Pero ayaw ko na surprise yung mga bagay na... Tapos hindi mo pa lugar. Oo. Ang Di ba ayaw ko yun? na surprise, yung mga bagay na, ba, bigyan mo ako ng rice cooker, ayaw ko may yung bagay na alam ko mapagkinabangan, pero alam kong madali lang or meron na ako or bakit pag bumili ng ganyan. Ay, oh. Oh, so yung bulaklak, napakasimple lang, flower lang siya, so malalanta siya, mawala din. Unlike yung mga, bigyan mo ako ng rips, sana hindi rip kasi may rip na kami. Supa na lang, yung ganon. So dapat alam ko, pero yung flower, nung nagulat ako na very simple gestures lang siya. Pero, ayun po, galing hinanap daw niya, so... Bakit mo hinanap? I mean, Hindi, yung gusto kong bulaklak na ibigay sa akin. Oh, Sa grabe. Sa karelasyon ko. anong bulaklak? Ano bulaklak ng kalabasa? Hindi, flower lang siya na nakabuking. Okay. Flower lang siya na nakabuking. Parang assorted yun, di ba? Oo. Ikaw, anong Bagay na pinakamagandang bagay na mo. naibigay mo sa kanya na gustong-gusto mo? Well, aside sa katawan mo, hindi Kasi naman hindi bagay ako yun. mag-gift na tao, di ba? Kung Yes. magbibigay man ako dahil sa Oo. pinaglumaan ko or Yes. hindi ko na ginagamit, hindi yung ba't umiyak mo? Wala akong bagay na alam mo gusto ko talaga bilhin na para sa ito kaya Mas binibigay gusto ko. mo pera na lang. Eh, Para eh, siya kasi yung bibili. Kung meron akong ibibigay sa binigay sa kanya, kagaya ng sapatos, Yung sapatos. Wala pa. Sapatos. Hindi ko binili yun personally para sa kanya. Kumbaga nandyan na lang, ibigay na lang. So kung meron man, hindi, ito ang kwintas kasi, di ba, bigay ito ni Mama Mary at ito yung pinakaunang gift ni Mama Mary ibigay sa akin. So ito yung pinaka sa kanya na binigay ko. Kasi ito, bigay ito ni Mama Mary sa akin, pero hindi magkasya sa akin. Pero sa amin lahat to na ibibigay. Sa akin lang siya nagkasya, pero masakit pa. Ngayon, binigay ako ni Mama Mary ng isa. Tapos sabi niya, ibigay mo na lang yan sa taong gusto mong bigyan. So siya ang napili ko. Pero binigay ko ito sa kanya with condition. Bago pumasok ng PBB, sabi ko, bibigyan kita nitong sing-sing na to. Pag umabot ka ng Big 4, magiging tayo na kung kasi nililigawan na niya ako that time. Bigay ko sa iyo to, pero pag hindi ako gumamit ng Big 4, it's a sign na hindi tayo pwede maging magjowa. At kukunin ulit to sa'yo. So meron talaga kayong ano? Kasi yung nilagay May Big go, Five ka. Hindi, meron talaga kayong ginawa ng... Hindi na kayo yung nagdesisyon sa relasyon nyo, yung tadhana Oo, na. dadaanan na. Sabi ko sa kanya, before ako mag-PBB, sabi ko, papasok ako ng PBB, bibigyan kita ng isang sing-sing. Pag umabot ako ng Big 4, ibig sabihin, magiging tayo at umayong tadhana na tayo talaga. Pag bibigyan natin ang relasyon natin. Pero pag hindi, kukunin ko yan sa'yo, friend lang tayo. Kaso lumabas ako, Big Big 5 ako. So, hindi talaga umayong tadhana. Kasi Big 4 daw. Kasi Big 4 dapat. Hindi, pero 5 kasi ang kailangan. Big 5 kasi ang Oo, kailangan. ayaw Hindi yung big tadhana. 4. Oo, Big 4. Kasi ang inisip din namin, 4 lang ang kukunin. Yung pala 5. Oo. Kaya nakapasok ka pa rin Oo, pala. pasok pa rin ako. Wow. And that time naman kasi, hindi naman boto ang ng taong bayan na nakapasok sa Big 5. Ang bumoto nun, yung housemates. Housemates. Na kaming dalawa ni Eliza na ako ang pinakamataas na vote na positive. So pasok na kami kaagad, nag-advance kami. So yung 6 ay yung 5 naglaban-laban sa 3 na papasok sa ano. So natanggal si Alexa at si KD ang napasok na 3 para bumuo sa amin 5. So hindi talaga dahil sa boto, napasok talaga ako. So yung pagpasok ko sa Big 4, ay Big 5, pwedeng Big 4 na rin yun siya. Nga, correct. Related na rin siya. Tadhana. Okay. Bago kayo makita sa live ko, na huli ng mga momshies natin. Last message, message Puro niyo last, kanina pa yung last. Message niya. Kasi Message hindi niyo ka naman. pinilit. Message niyo naman, message. Ayoko na magsalita. One word magde-describe ng relasyon niyo. Okay. Open-minded. Ano sa oy? Di ba ka-word guy? Utot na. Part. Para may kasama yan. Parang may igit na. Bawa ka naman. I got G. Ano sa one word na... one word na madidescribe yung relasyon niyo ngayon. Open-minded. Genuine. Music please. Ano? Hindi ko alam kung ano yung magiging... Ano ba yung one word? Music. One word lang, like half. Ako, contented. Ha? Contented. Contented or contentment? Taray. Content. So, kontento na ako. I'm so contento sa relasyon namin kasi hindi siya pilit sa hinog, hindi siya kasi di ba Walang persahan. kasi nagpunta siya dito, 1 buwan siya nandito, hindi naman naging kami kaagad. Kumbaga, katikiman lang pero hindi nagmahalan. Ganon. Ano lang, nag-go with the flow lang kami kung anong mangyari hanggang saan man siya. Ikaw, Gio. Ano po? Love. Love. Love lang. Love daw talaga. Kasi po, ano, mga ba yun? Sorry to say ha. I mean, hindi naman sa gustong mangumpara kasi
first month to si Brenda, di ba? Sa gay. Ano bang kaibahan niya doon sa mga girl? Hindi mo siya gwapa. Hindi naman siya makinis. Hindi makinis. Hindi Nagkakaroon ba kayo? Nag-insult pa kayo. Live nyo na nga yan. Wi-Fi ko na nga. Love. So, love talaga. Bakit? Gusto ko na nga putulin to para matapos. Tapos dami Kasi na. ano, yun lang yung mahalay ko sa kanya. Yung love. More than anything else. Ay. Because if you love a person, everything will follow. Lahat-lahat na. Nandun na yung faithfulness, loyalty, pero hindi lahat loyal, hindi rin lahat faithful. Importante, andun yung love. trust. Yung loyalty. Ayan. Ay! Thank you so much, Gio and Brenda. Ayan na, live yung ambush interview ko ha. Kasama sa live ni Gwen at saka ni Maring Mar. Maraming salamat sa inyong dalawa and good luck. Nakatay na ako. Sana 5 years or more than 10 years pa. Sabi naman niya, hindi siya magjojowa ng jowa lang na for jowa lang. Kasi, kung magjojowa siya, yung talagang alam niyang pang forever na. Kasi, magre-release ako ng relasyon eh. Maghiwalay kami, doon na siya sa jowa niya, hanggang sa sila na. And willing ka ba lang ibigay ang password mo ng Facebook sa Oo. Ganun siya ka. Para malaman yung siya lang po lang. Ang tanong, willing ba ako ibigay? Hindi sa'yo. Akin. Bago nga siya pumunta, dinelete ko na lahat ng video. Like ako pa, may tira pa. Hala! Ito ba yun? Parang sa YouTube. Talaga okay lang sa'yo? Value. Okay lang sa'yo? Kasi talagang Kasi yun ka. na naman yung... Pero, Iwala ka na. pero yung sa kanya, ayaw mo hingin. Password niya. Depende na po sa kanya. Pero kung ayaw niya ibigay, okay lang sa'yo. Okay lang naman. Basta ikaw okay lang. Willing. Pero hindi niya hinihingi yung password mo. Hindi naman. Ikaw kusa. Oo. Okay. Siya nabigay. Kaya sa mga gusto, sa mga Baka gusto lagyan. pong magpagaya ng ganitong mukha, please pakihanap lang po si Mang Berto, ang atawas ng hasaan. Minsan nga nagpipray ako paggabi, Lord. Ano? Maganda ba talaga ako? Kasi bakit ganito nangyari sa akin? Ay, natutulog na lang ako kasi may kidlat lagi. Against ka. Yan yung answer ni Lord. Sabi ko, Lord, Natanong ano mo na mo. yung sagot? Okay. Uy, mahalin mo yung friend namin. Oo, kasi baka ma-PM na naman kita na. Kasi masaktan mo si Brenda, kami lahat masasaktan Saka din. mapupuntahan namin yung bahay mo. Ako, alam ko na yung bahay mo. Tsaka hindi. Charot lang, hindi. Lahat ng ano ni Brenda, alam mo And yun. kilala rin naman namin si Brenda. I mean, ako hindi, kami naman, bawat isa sa amin, hindi rin naman kami nangungonsilbi na kaibigan. I'm not saying na perfect kami kaibigan for Brenda and perfect yung kaibigan namin for you. Pero as long as happy kayo, siguro mas masaya na kami doon. Okay. Whatever happens sa inyo sa Manila. Malapit ako sa buwan. Praise God. Malapit na po ang sahod sa mga siksik na mga lingka. Kanya-kanya na pong gapang. Kaya basta, mapapangako lang namin na kung may magawa man sa Brenda, ano pagsabihan din namin siya. Ah, yeah. Charot-charot kayo. Kayo ka nagsabi nga, friend, burahin mo na yung mga video baka makita. Ina mo naman, Ikaw pala? Sa'yo pala. Binubulgar mo naman. Charot lang. Charot lang. Oy, joke lang po yun ha. Sarap pinasa sa atin. Charot lang. Hindi, yung kaibigan namin, hindi talaga yung perfect kasi malandi talaga yan. Oo. Pero, Tsaka yun pala ang habaan mo. Yung pasensya mo sa kanya. Oo, malandi talaga yan. Tsaka, para sa iyo yun, alam mo yun. Alam mong para sa iyo yung pagbubunganga. Kasi yung bunganga niya, very useful naman. Alam natin. yun nga sa'yo, ganun lang sa amin. Kanina nga, sampulan ko siya, sabi niya, La, mag-multicab tayo. Oo, mainit, tsaka parang maulan. Nakita mo yung mga construction worker dyan, 400 lang ang trabaho niya sa isang araw, 500. Sobrang init, nagtatrabaho araw-araw maghapon. Pero tayo, naka-aircon tayo sa bahay, nag-video lang tayo, may nagbigay ng star, libo-libo kinikita natin. Tapos ngayon, magbiyahe na tayo, mag-reklamo ba tayo mainit? No! Gusto mo maging construction worker? Sabi niya, oo na, mag-multicab lang. Na-change ang mind. Kasi di ba, Hindi, minsan, ako I understand. For sure, alam mo yung bakit parang hilaw pa yung mindset niya kasi baka iba pa yung focus niya. I mean, wala pa siya sa real world na nangyayari sa buhay ng tao, yung bawat nasa paligid mo. Kumbaga, sa kanya wala pa, simula pa lang eh. Nasa simula ka pa lang. Kaya kung ano man yung mga words of wisdom, which is the wow. So, yun, hilaw pa siya. Kung I-absorb mo lang Ma-absorb siya. mo Kung lang. bunga siya, hilaw pa siya. I mean, sooner or later, marirealize mo bawat sinasabi Na sa'yo. para sa... Ako nga, nare-realize ko rin. Oy, nag-usap ka kami kahapon, di ba? Gagalon kami sa pool nung bago tayo nag-awalan na. Ang tagal namin Amay. nag-usap. O, kayo dalawa, Ganun kayong kami- moment. Oo. Tapos binibidyo kami Sama niya. yan. Yung inuusapan namin is puro future lang, puro mga positive lang talaga na hindi lang sa relasyon namin. Kumbaga ano yung paglaki niya, ng ganyan-ganyan. Kaya Yun ba yung topic kaya niyo? lumayo kami. Kasi sabi namin, seryoso. Diba ang ganda ng topic namin kahapon, di ba?
Seryoso Hindi na. naman. Lahat advice, para hindi na nga ako jowa, konsulta, guardian. Advice ko. Hindi kasi sooner or later, siya rin naman ang Tapos yung advice ko pa na yun, para yun sa future niya, pag nag-asawa ka, ganito, para pag nag-iwalay tayo, Ay. hindi mo na ako kailangan. Tsaka alam mo naman yan, ayaw niya lang paulit-ulit. Ayan. Pag naipaliwanag niya na sa'yo isang beses, nagsabi niya na. Kasi ang ending kasi ako na nagiging mali na parang, Kaya- ulit ka naman, ganito yun. Parang hindi ko ba tama yung paliwanag? Once is enough. Kung ano yung pinagsasabi ni Brenda sa'yo, sinasabi na rin niya yan sa Di ba hindi para sa akin yung sinasabi ko sa akin? Ang sinasabi ko, para pag nagjowa ka lang, mga 3 years, 2 years na yun, pag nagjowa ka, mag-asawa ka, o kahit wala na ako, at least meron na akong settle na yung buhay. Yes. Yung bahay mo, meron ka ng sariling part. O, ganito. Lahat talaga ng motivation ginawa ko sa kanya. Pero hindi para sa relasyon namin. Para sa ano niya. Hindi kasi ibig sabihin na naman. Hindi, talaga rin yung pangungonsensya na. Ay, Hindi ka lang kasi jowa. Hindi, tsaka ma-absorb. Motherly ka rin kasi. Ma-observe din kasi niya yan soon kapag nandun na siya sa Stage ng ano. Stage Motherly of adulthood, parang gano'n. maturity. Parang gano'n na, Maternity. na hindi lang ako basta ganito lang dapat yung kilos ko. Kailangan aware din ako sa If you matured enough, Kaya ano man yung mga yaw-yaw, given it. Kasi lahat ko Kasi din last na lang Oo, sabi ko sa kanila. Kasi kaya- alam ko, alam niya yung Kaya di ba? Diba? Last na daw, tapos ang nga. Oo ba yan? Thank you so much. Umalis. Hindi, usok na kami ni, usok na po kami ni Gio. Asa na ba si ano? Kaya thank you so much sa mga nanood. Alis na ako. Oh? Wala mo siyang pakialam sa'yo. Brenda, Ano na daw sila bakang? pa-face swap naman sa'yo. Ayan no, yung nag-uusap kami niyan ito yung nag-uusap kami ng... Tingin. Ang ganda. Ilay ko pa talaga yung ginaganon mo. Diba? Ang grabe ang ano namin dito. I love it. Ingat kayo dito. Magpakabait kayo. Kaya yan ha. Abangan ninyo yan sa aking live. Malante yan. Ito, malante. Si Elan. Scarlett. Diba? I mean, that's the reality of love. Yung relationship na meron sila. Na given naman natural naman yung may mga just like an ordinary love story or relationship na meron ding tampuhan, meron din silang mga hindi pinagkakasunduan kung minsan, di ba? Pero ang pinakamaganda kasi doon is, alam mo, mas makikilala mo yung ano mo, yung karelasyon mo, doon sa mga sa mga pagdadaanan ninyo mga problema, 'di ba? Sa lahat ng mga pwede pa mangyari sa relasyon ninyo. Kaya mas patatatagin pa sila. So yun na lang, sana mas patuloy natin silang suportahan. Ang Brand Gio, suportahan din natin ang relationship nila. I mean, kung ano man yung hindi ninyo nagugustuhan, hayaan natin sila ang magresolba. Huwag natin silang pangunahan. Kasi higit kanino man silang dalawa ang mas makakasolve nun. Hindi dahil sa kung ano yung gusto ng mga nanonood o yung gusto ng mga Basta yung kaibigan. Gcash ko, ayusin nyo. Ayan. Kasi wala po akong... Thank you. So baka abangan nyo i-edit ko to at para sa kanila lahat. Pero bago yan, hindi natin tatapusin kasi hihintayin natin umalis yung kanilang multicab. Hindi, yung Gcash. Hindi pa dumating. Uy, may 15 mil ka na. Wala Ako nga pa. wala akong ano rito. Pabaon na ipapadala kay mama. Sabi ko, puntahan mo si mama eh. Dalawin mo nanay ko. Kung may time nga, buang baka. Wala kang time para sa nanay ko? Hindi ba, kung may... Wala pong time si sa nanay ko. Okay, oh. O, naku Ayaw po. niya. 229 ako na Gcash ngayon. Hindi ba? May pang Pandagdag naman. taxi. Uy, sige na ba? Magbigay ako sa'yo, punta mo na yung nanay ko. Ang tanga to. Kung hindi ka namin maano sa oras, di ba? Laguna kami, te. Ayaw niya nga. Di ba? Kung makapunta ako sa PM kita agad. Kung nasa RG na ako, kasi kunting akyat lang naman yun. At lang. And, asan yung type C ko? Ba't ako paghanapan mo? Pwede mo akong tawagan every time yung gabi mo yung din. Ha? Ano ba yun? Galing kayo ng jowa niyo? Ano ba yun? Namatay na ang cellphone mo. Pop, live hanggang malobat. Ganun. Buti pa itong mga to, ang daming babae, 18. 18. Wala naman akong Jeep? Meron naman akong babae. I love you too. Sandali tapusin ko muna to. Maraming salamat guys sa panonood sa ating kwentuhan, chikahan. So again, this is Ma'am Shi G. Magkita-kita tayo later. Ma'am Shi Talk sa midnight naman pag-usapan natin. Ang usapang mga single mom.